sa likod. Madam nga eh. Susugurin niya yung nasa harap niya eh. Hindi niya nakita yung nasa kanan niya kanina. Uy po, pero paglingon ko. Binabaril lang sa likod eh. Binabaril ako sa likod. Kala ko isa lang yun, meron pa pala isa na nakadapa. Yun yung kanina, yung may footstep kanina 어, yun. 하면서 또 임 곧 Butik na ingay ng mga to. 먹었으면서 맞지? 너 아이디 마이 미스코트 share 나고 코트 share 나고 코트 아이디 마이 Yun naman. Sabay ba? Ano ba tayo? Ski? May tao sa dito. Hindi na galit. Kailangan tayo yung makakasok. Ano to? Di ko makapasok sa bintana? What the heck? First blood. The revived flight will arrive in 1 minute. Mahirap naman ayusin ang attachment ng ano. FPR. FFPR? Diba ako, napultunos. Sayang. Chip terminal is almost ready. Safe zone is collapsing. Hindi ako dormi kung may tao ah. Sige, pagkamatay ka dir. Ano tayo? May tao nga rito, Nos. Snowy na ka-snowy. Good luck sa iyong journey dir. Charter na. Chopper na. May tumalo. Sino, Nos? May tumulad ah.
Ayun sila. Tawag ka na. Baba ano. Ay, gagi. The airdrop is coming. Engaging the enemy. Tunugin ko kayo, putang gala kayo. Putang ina mo. Kayo, babawasan ko buhay niyo. Babawasan. The revived flight will arrive. Oh, tunugin kita, pusang gala ka. Tunugin kita, pusang gala ka. Patay ka. Sunog ka. Sunog ka. Sunog ka. Patay ka. Patay ka. Meron pa dito. Paligod. Pa dito. Paligod. Iwas dir. Uy, binabaril ako. Kararating ko lang. Airdrop Angat din, angat sa taas, angat sa taas, angat sa taas. Kita kayo doon. Oh, di ba? Patay mo. Ano lang yun eh? Kanina madam ah. Boy. Nasa si Zenos. Kada ba ako madam? Come sa loob. Dito lang kami sa loob madam. Abot siya ano. Revive mo muna. 8 seconds. dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the Ano, battle when the next ano, revived ano, flight arrives. Your teammate is on the revived flight. Anong baril pa to? Pahinga ako ng lumbaral. Lods. Balik ako dyan. Kaya ano yan? Sabay ko yata yung ano. Sabay ko yata yung ano. Yung kakampi nila. May isa din. Wait lang. Diba? Wala na, ubos na. May na-revive pa ba? Limited ba sila? May drop pa dito. Wala, ubos na. May dilaw pa ritong gamit, oh. Naka-sniper expert pa ng isa. Sino walang Snowbie? Snowbie pa dito, oh. Airdrop Snowbie yung kalaban dito, oh. Dito, Snowbie. Yung baril niya kanina. Naka-Mac 10 kanina eh. Kunin ko nga yung Mac 10 niya. May mga Snowbie na kayo? May naka-Snowbie doon, oh. Yung baril niya. Yan. May Snowbie yan. Yung May Snowbie yan, oh. Meron na ako madam. the revived flight will arrive in 1 minute. Yung cookie na yung Ano na yung Mac 10?